Hindi po yung maglalagay ka ng ban na barya-barya lamang, parang nang insulto pa, parang na binobobo ang taong bayan. That's the rule. I believe that Well, then we have to change the rule. yun po dapat ang ginagawa. Opo, kung ganun, wala man lang sa inyo nakasilip sa Dole, sa NLRC, tagal-tagal nyo na dyan, tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan? Oh, I really like you, Senator Loren. You're my favorite senator, MFS. Oh, di ba? Anong MFS? Favorite. Totoo yan. MFS, my favorite senator. Ako, for the past, yung 23 years na nakaupo dyan, mukhang kulang po yung ginagawa niyang trabaho para maayos yung problema na matagal, dekada-dekada na po na naranasan po ng ating mga maliliit na manggagawa. Siguro it's about time. Anyway, mag-retire na po ata next year. Praise the Lord. Thank you very much, Mr. President. This is a very important agency that we are about to defend and sponsor. I appreciate our colleagues. It would be best to just support the budget. And if you have concerns regarding policy, we can even have policy briefings after this. However, this representation is ready to defend the Dole and its agencies under it, Office of Secretary, Institute for Labor Studies, National Conciliation and Mediation Board, National Labor Relations Commission, National Wages and Productivity Commission, Professional Regulation Commission, and finally, TESDA is back to Dole. So, we have a total budget of 49. Yes, any comment from the Majority Leader? I'm not finished yet, Mr. I'm not commenting. I just said thank God. Oh yes. Because there's supposed to be with Dole Correct, as its charter Yes, states. Mr. President. Thank you. Allow me please to state that the budget is 49,223,122. Yes. So having said that, Mr. President, we had quite an extensive meeting separate. We had a TESDA budget hearing of several hours and another briefing meeting for Dole, where PowerPoint presentation, we spoke about many programs, and I think we have comprehensively addressed the issues, and we would like to ensure that the issues of unemployment and underemployment and the plight of our overseas Filipinos and those who have lost their jobs during the pandemic and all the underemployed, unemployed will be helped with this budget. We would be happy if we will receive amendments for an increase in the budget of these agencies. Otherwise, I would be happy to answer any and all questions. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. Mr. President, at this juncture, I move that we recognize the distinguished gentleman from the province of Isabela, Senator Raffy Tulfo, to ask questions, Mr. President. I so move, Mr. President. Senator Tulfo is recognized. Thank you, Mr. President. Very easy lang po ito mga katanungan ko. Just like what Senator Loren Legarda said, ito po ay more on policy making. Wag ho kayong mag-alala. I'll make it short and sweet. But before my questions, my queries, I need to issue a manifestation of support for the budget of Dole. Good afternoon, Mr. President, and to the distinguished sponsor of this committee report, Senator Loren Legarda, and to my dear colleagues who are present today in the plenary. I humbly stand before you to reiterate my support to the budget of the Department of Labor and Employment and its attached agencies. The Filipino worker has always been my top priority. Alam naman po natin na sa loob ng maraming taon, sila po ang kadalasang tinutulungan po natin, lalo na mga manggagawang hindi nabibigyan ng tamang pasweldo at benepisyo sa trabaho. Sa panahon ng pandemya, nalaman natin ang mga manggagawang Pilipino ang lubos na nahirapan. At ngayon, unti-unti na silang umaahon. Tila pilit pa rin hinahadlangan ng biglaang pagtaas ng mga presyo ng bilihin dahil sa inflation. Nagiging matumal na naman ang negosyo kaya nagatubili mga negosyante na mag-hire na mas maraming empleyado malapit ng Pasko. Ang dasal ko lang po sana ay lahat ng mga gawang Pilipino ay makapagdiwang na hindi gutom at salat. Thus, it is incumbent upon me to ensure that the government's armed task to promote gainful employment, govern and protect the rights of every Filipino worker, has sufficient budget
to effectively execute its mandate. The Department of Labor and Employment cannot function and deliver its deliveries or deliverables to the Filipino people unless it is adequately equipped with resources. Their role is very crucial during these trying times. Kaya naman po, buong-buong suporta ko sa kanilang budget para matugunan ang mga problema sa ating labor sector. With the budget given to Dole, the areas of improvement which we aim to realize in the labor sector can be attained, which includes, among others, speeding up the process of resolving disputes before NLRC to ensure that judgment awards for employees can be executed fully and timely, increasing the number of arbiters to accommodate more cases. And number 3, full digitalization in the filing of cases. That said, I have a few questions, Mr. President, and I hope our sponsor and the department would gladly enlighten us on this. Umpisahan ko po sa tupad. Ang inaprubahan po ng DBM sa tupad is 4,884,879 or 14 billion point 8. Tinaasan po agad ng House. Ginawa pong 20 billion point 6. Sinangayunan po ng Senate, 20 billion point 6. Ang akin na po pinagtataka, bakit po pag ibang mga departamento, ibang ahensya ng ating pamalaan, left and right po ang pagkakat, pag-slash ng budget at sinasangayunan po ng upper and lower house, lower and upper house. Bakit po pagdating sa tupad, mukhang sa halip na slash o questionin, tinaasan pa talaga? Ano po Magandang katanungan po, Ginoong Tulfo, Senator Tulfo. Yes, sir. Tatanungin ko rin po yan pag ako ay first-term senator. At ako po ay naging congresswoman, kaya nakita ko po ang kahalagahan ng ayuda, grassroots support, ng cash for work. Ang ibig pong sabihin, ito pong tupad, lalo na po nung panahon ng pandemya, ay nakakatulong sa mga tao. Okay. Unang-una po, ito ay cash for work. Marami pong mga out-of-school youths, meron pong mga unemployed, underemployed, meron pong mga gusto ng extra na pagkakakitaan. Pwede pong 10, 20, 30 days po. At sa tingin ko po ay mahirap po ang corruption dito dahil diretso po ito sa ating mga beneficiaryo for the TUPAD. TUPAD, by the way, is an acronym for a longer word, disadvantaged, tulong, pangkabuhayan, para sa disadvantaged, displaced workers. Okay, TUPAD. When I was a new senator also, maybe in my second term, I would wonder why congressmen would always amend the budget. But I realize it is effective. And I can say, when I represented the Lone District of Antique in 2019, people were calling, Tupad, Tupad, Luwilier, Luwilier. I said, my name, the candidate is Legarda, not Luwilier. Yung pala, dun pala dinideposito sa Luwilier ang mga pasweldo sa Tupad. In short, ang laking tulong sa mga magsasaka na siguro ang kinikita lang ng mga kada buwan ay 2,000-3,000, tapos sila po ay kikita sa minimum wage sa 10 hanggang 20 araw, ang laking bagay po. Maaring sa atin ay, ano ba naman yun, 10-20 days, it could be life-changing. Especially for rural areas where there are very little job opportunities. But let me say this, aside from TUPAD, there is a GIP, the Government Internship Program. So, if you don't like to make it TUPAD, they have a GIP where even the youth of our country, less than 30 years old, right? Warren? Yeah. Can have jobs and can train in government offices. But there's another program which is one of my favorites because as the author of the MSME law, we have the Dole Kabuhayan. It's a longer process, and this I would ask them to expedite the process of application so that in times of pandemic recovery, we can provide, makakabigay po tayo ng kapital o equipment o tools o gamit sa mga gustong magnegosyo na mga nawalan ng trabaho. Kaya GIP, Kabuhayan, or TUPAD, ang laking bagay po. Kaya sang-ayon po ako sa pagtaas ng budget ng tupad ng House of Representatives at ng Senado. At kung kaya pa, sa Taas ang pa. absorptive capacity nila, ba't hindi pa amendahan? Magandang tulong po sa pamilya ng inyong mga pinaglilingkurang
mahal na mahal nating overseas Filipinos, malaking bagay po ang tupad. Basta walang corruption. Walang And corruption. we make sure there is no corruption. You know, I work with these people and even those in my district and I tell them, please talagang diretso sa mahihirap ang inyong mga binabayan. Alright. Maraming salamat po, Madam Senator. So, kung wala pong korupsyon at malinis po yung pagdidistribute ng tupad, meron po akong suggestion. Bakit hindi na lang po natin ipadiretso sa Dole, magbibigay po diretso sa tao? Ba't kinakailangan pa po idadaan sa mga politiko? Hindi po to dinadaan sa politiko, Mr. President. Ang tupad po, okay, paano ginagawa ang budget? Tatayo ako ha, masakit ang likod ko. Una po, yan po yung NEP. Tapos po, sa House, tapos nga sa Senado, based on our amendments. Sorry, I have to stand because of my backache. Hindi po to binibigay sa politiko. Sa senador, hindi po tayo humahawak ng pera. Congressman, hindi rin sila humahawak ng pera. Gobernador, hindi po. Hindi rin po ang mayor. Siyempre, hindi rin po ang kapitan. Hindi vice mayor, hindi po konsehal, hindi board member. Ito pong central ay dina-download po sa region. Okay. Ang region po ay merong mga provincial dole officers Opo. na siyang makikipag-ugnayan po sa mga lokal na pamahalaan hanggang sa kapitan, hanggang mag-ugnayan sa mga CSO, POs, sectoral representatives para po ilista yung mga posibleng beneficiaryo na vinivet po nila na hindi po ghost. I'll give you an example po, Madam Senator. Sa Hindi distrito... Teka po, Oh, sorry. tama ba ako? Hindi dapat i-download sa probinsya o sa LGU. Di ba? Hindi dapat. Sa pagkaalam ko, ako hindi ko ginagawa yon. Diretso sa tao. O sige, yun ang pagkaalam ko. Okay. I speak from experience, Mr. President. If there is another way of implementing tupad, I've never done that. Right? Because what I do is I allocate it through our GAA amendments, Opo. and I can see that... Why are you laughing? No, because I have a backache. Yes. Because I can see it's really life-changing. Yes. I am not certain that it can be downloaded to an LGU. Pwede ba yun? Okay. Because like Dole Kabuhayan, if you are accredited entity and local governments are accredited, aside from cooperatives and associations, then they can be partners of government in its implementation. However, hindi naman pwede yung LGU ang naglilista, tapos hindi manunood, hindi magatrabaho si province na Dole. Nakanood. Nakanood din si congressman. Nanunood din ang senador. Nanunood lahat. Of course, we're not a perfect world. How can we, with the trillions of budget here, watch every centavo? But I am saying this, and I'm standing also for emphasis, that dapat diretso sa mahirap Tama. I agree. at tupad. Yan ang dalawang paborito, lalo na sa panahon ng pandemya. Yes, ma'am. Nangingilabot ako habang sinasabi ko sa inyo. Wag naman po. Iyak. Dahil po, that has been the life-changing government programs that helped Antique and many districts and provinces during times of pandemic. Believe you me, while we were working on Zoom and legislating on Zoom, those who were not immediately helped because of the lockdowns were helped because of tupad. Okay. Ma'am, okay na po, Madam. Sa aking pong karanasan, Madam Senator, Yes. ang nadidistribute po ng tupad ay mga politiko. In fact, I'll cite you an example sa District 2 sa Quezon City. Politiko po ang nag-distribute ng tupad. In fact, kumikpak pa po. 10,000 halimbawa ibibigay sa bawat manggagawa, kinukupit po yung 6,000. Bawal yun. At yung, Nakulong mo. alam ko po bawal. Kaya nga po, ang 4,000 ang ibinibigay lamang po doon sa mga recipient. Ang aking pong pinupunto, Mr. President, Madam Chair, sana po, kung pwede, from now on, yung tupad, diretso na po sa Dole because ang Dole po may kakayahan para maghanap kung sino po talaga mga qualified beneficiary. Ang nangyari po kasi, idina-download po sa mga politiko and then the mga and then the politicians are the one who identifies kung sino po yung mga beneficiary nila. Sometimes po, ito po yung mga campaign manager, kaibigan, kamag-anak, inaanak, kasambahay, karpintero, driver, lahat-lahat, bodyguards, yun po ang tumatanggap ng tupad.
Okay? And then pagdating po sa bigay ng tupad, si politiko po nandoon po sa harap, nag-aabot ng pera, samantalang po yung mga taga-Dole nandoon po sa likod nagtatago. So bidang-bida po yung politiko at ang hindi alam ng mga benepisyaryo na yan po ay pera ng gobyerno at hindi po pera ng politiko at yan po para sa akin po dapat talaga ang magbibigay niyan diretso mula sa Dole and then Dole aabutin po doon sa mga beneficiary at ang dapat po mag-identify ng mga beneficiary kung ako po masusunod dapat po ang Dole because they are the ones who has the qualifications and the know-how kung sino-sino po talaga ang nangangailangan ng trabaho. It is not the politicians. The politicians are supposed to do legislation. The politicians are supposed to manage the affairs of the local government. Di na kayo kailangan magpahaba dahil sumasang-ayon ako sa inyo at dahil po sa inyo, idadraft nyo ako ng special provision para bawal na gawin yan at hindi na magmomowa sa LGU ang tupad. Pero ang Dole Kabuhayan hindi kaya ng iba ng LGU. Kailangan, hindi kaya by administration ang Dole Kabuhayan by experience. Kailangan may partner LGU at may partner cooperative or organization. I know, Okay. pero I Thank you speak po. because Thank I you. was a local representative for 3 years. However, pagtupad, sabi ni Secretary, kaya ba nyo? May mga tao kayo, may absorptive capacity po kayo. Meron, no? Sabi ni meron sekretarya, no? Na hindi O, approve. po, ayan, tapos na. Tapos Dole na. Ayun. Huwag na po idaan sa mga politiko. Okay. Kasi po ang lumilitaw, nagagamit po sa eleksyon yung tupad. Yun lang po pinupunto ko rito. Sabi ko po, okay, gusto ko po yung tupad, taasan pa natin yan, gawin pa natin 50 billion, 100 billion, 1 trillion. Yeah, Kung ang pag-uusapan po natin, just an example, kung ang pag-uusapan po natin ay para mabigyan ng trabaho yung mga pobre nating kababayan, why not? I'm for that. What I'm against is yung bang sa distribution na kuminsan hindi po patas ang pagbibigay ng tupad sa mga tao sapagkat ang nakikinabang po yung mga kamag-anak, kaibigan, inaanak, kasambahay, driver, what have you na mga politiko at nagagamit po sa eleksyon at the same time para ma-identify nila kung sino yung mga botante nila, yung mga botante binibigyan at hindi bumoto sa kanila, hindi binibigyan. So it's not fair. Yun na po yung sa akin. So, ang gusto ko po sana You're correct. You're very correct. We should not use it for political purposes and give only those who supported us. In fact, I'll tell you this. I speak from experience. I hope I don't hurt anyone. hindi kayong ilano ko yung Alam ko, Dole. hindi ako, ini-example ko lang po na minsan, pag nagbibigay po, sa probinsya ko, nagtataka yung iba, bakit ba nasa listahan yung mga hindi naman bumoto sa atin o yung mga kalaban, Correct. followers ng kalaban? Sabi ko, taxpayers money to, gobyerno, at kailangan tulungan ng mga hihirap. Mahirap ko, mahirap mo, mahirap ng kalaban, mahirap yan, kailangan tulungan. Opo. Kaya maganda nga ang Dole, ang siya magpapatupad ng tupad Yes. para walang kulay ng politika. Kaya dahil po sa inyong mungkahi, ay magkakaroon po tayo ng special provision na Ang tupad, diretso by administration po ang Dole Tupad. Okay. Ibang programa, kabuhayan, kailangan Okay. po may partnership po Yung sa akin ng po, accredited organization. tupad lang po yung sa akin, ang pinpoint ko. Kasi po, ang lumobo yung... That we appreciate it Okay. and we will, with your help, draft a special provision with the 25th Senator, Attorney Doblon. Okay. Salamat, Madam Chairman. So, ang gusto ko lang po sana pakiusap sa Dole, pangalagaan po natin itong malaking perang bilyones na inintrust sa inyo ng Congress na para magkaroon po ng trabaho through tupad ang mga naghihikaw sa ating kababayan. Use it properly. Huwag ko sana mapunta to sa mga politiko o magagamit ng mga politiko para magpasikat, para kumuha ng boto o para mapaboran ang kanilang mga taong gustong paboran sapagkat tumulong sa eleksyon, sapagkat kamag-anak nila, etc. Huwag po sana ganun ang maging sistema natin. Okay? Yun ang pong pinupunto ko. Pero yung pagkakaroon po ng tupad sa budget ng Dole, I agree. I agree. Kailangan po ng mga trabaho, especially nowadays, nakatatapos lang po ng pandemya, marami po na walang trabaho, so itong tupad, makakatulong po ito not only na para magkaroon ng pera ating mga labor sector, yung mga walang trabaho, makakatulong din po sa ekonomiya. Dahil siyempre, yung pera na galing sa tupad, sinesweldo sa mga temporary na magkaroon ng trabaho, siyempre, gagasusin po nila yan, so magkakaroon po ng movement sa ating economy, so to speak. Okay? So, okay na po tayo dyan sa tupad. Right? Okay na. Approve. Okay na. Meron pa akong sunod. Okay. Ito madali na to, Madam Chair.
Napapansin ko po, Secretary Leguesman, dito kayo. Kapag meron pong complainant against employer at nakakaroon po ng mediation sa Dole, ang complainant po, yung manggagawa, walang representation. Pero ang complainant, nirepresent ng kanyang abogado, sometimes battery of lawyers. So ang gusto ko pa mangyari, from now on, kailangan pagdating sa arbitration o sa mediation, walang abogado na makisali sa mediation, kundi maging yung manggagawa lang versus empleyado ng employer. HR kung pwede. Kasi in some cases, hinaharap po sa mediation, abogado po ng employer. So kung ang isang manggagawa, pobre, kulang nga sa pinag-aralan, duduruin na po, titiris-tirisin na po ng abogado at tatakutin hanggang sa yung pong pobreng manggagawa, makikipagseto na lang kahit na magkanong amount na i-offer because there's the abogado who has so much experience na para magtawad o para i-outsmart ang mga complainant ng kanilang kliyente. So pwede po ba from now on sa mediation, ipagbawal na po yung mga abogado? Sa mediation po, conciliation po, kinonsulta ko po ang Dole, sang-ayon po sila at kaya pong gawin ang inyong minumungkahi. Okay. Good. Thank you po. Pangatlo, many times in the past, pag kami po'y sumasama sa mga manggagawa nagreklamo sa amin na inapi po ng kanilang mga employer, pinapalayas po kami, yung aming mga reporter, pinapalayas po ng sa pagdating po sa mediation. At bakit pinapalayas? Your good is as good as mine. Your guess is as good as mine. Dahil si mediator at saka si representative sa employer, pumupunta po sa loob ng kwarto. Paglabas, nakangisi na po yung taga-Dole na nang-mediate. At si pobre manggagawa, malungkot. Uwi, luhaan dahil hindi niya nakuha yung kanyang gusto. So dapat po i-open po. Kung pwede, i-open po yan, yung mediation na yan, doon po sa mga gustong sumama Mr. President. ng mga kasamahan po nito mga manggagawa. Kasi in some cases po, hindi ina-allowed po ng representation ito manggagawa. Only the employer na kadalasan ay mga abogado pa. You may want, Mr. President, to file a bill to amend the labor code because it is in the labor code that during mediation that is deemed confidential and we have to follow the law. Okay? That's what they say. That's okay with me. Pero yun na lang po siguro. Sige. Doon po sa pagdating sa mediation, reconciliation, kailangan po walang abogadong present. Kung magkaroon po ng abogado yung employer, dapat magkaroon din ng abogado yung manggagawa through public attorney's office para patas. Yes. Kasi in some cases po, yung may abogado lamang, yung employer, pero po yung manggagawa, wala. He's all by himself That's or by unfair herself. and unjust. That should not be done. Yes, both parties, especially yung mahirap na hindi maintindihan yung kaso, ay dapat may abogado. Thank you po. Sang-ayon po ako dyan. Thank you po. Pangatlo, ang request ko po, Secretary Laguesma, pag nag-inspection po yung mga taga-Dole, kung pwede po sana wala silang bulsa. Paano yon? Kasi po, pag pupunta sila, yung kanilang bulsa, wala pong laman. Paglabas po, punong-puno na po. Ng barya. Hindi po. Punong-puno na. Ewan ko kung ano. Paki-guess na lang po kung ano yung laman noon. Anyway, ito pong sasabihin ko sa inyo. Base po ito sa reklamo ng mga manggagawang lumapit sa amin. So they will file a complaint or they will call Dole about their hinaing about their employer. And then Dole will send a representative doon po sa company. So natimbrihan na po yung company. So pagdating po ng inspektor ng Dole, dinadala po yung pong inspektor sa loob ng kwarto ng HR o ng manager. At wala po doon sa harap. Sa harap po yung complainant. So it's just between the employer and the Dole inspector. Sana po pag nag-inspect po yung Dole, nandun po dapat yung mga complainant. Ang nangyari po, pagdating sa inspeksyon, doon po sa opisina, sa HR, ay yung company representative at yung pong taga-Dole. At ito nga po sinasabi ko, paglabas po ng Dole inspector, nakangisi na po, punong-puno na po yung bulsa. Kung ano po laman ng bulsa, kayo na po manghula at mag-guess. Kuminsan pa po, meron pa pong dala makakapal na envelope. Hindi ko po alam kung anong laman ng envelope. Yung po ang sinasabi na mga complainant ko.
You're correct. We urge you to continue exposing it because the rules in inspection says that will require that. If there are any violations, it is helpful that you expose it in media. Thank you po. Now, pangatlo, Panglima na po yan. panglima. Akala ko makakatipid ako. Panglima po. Secretary, well, si Secretary Leguesma to. I already talked to you, I think the other day about this, Secretary Leguesma. When the Dole inspector oftentimes goes to a establishment that is being complained, there were several instances na pinapalayas po kayo ng employer. Parang wala ho kayong ngipin. Ano ba? Kailangan natin ng legislation nang sa gayon mapipilitan itong employer to open the doors para makapag-inspect kayo based doon sa reklamo ng employee. Wala ho ba kayong tinatawag na visitation rights? Meron po eh. Meron po silang visitation rights. Meron po kaming visitorial power. The visitorial power. Visitorial power. Okay, thank you for correcting me on that. Yes, yes. Assume that na meron silang violation. Yes, it would be a violation if they don't allow it because So, they have paano po dun sa mga insidente na pinapalayas po yung nakita ko po with my two own eyes na pinapatsupi ng employer through the security guard yung mga taga-Dole kasama na po yung reporter namin. Well, pwede po niyong idulog sa Dole. Ngayon po na kayo ay hindi lang broadcaster na nag-document, ay meron po kayong access at plataforma bilang senador, ay makakatulong po yan at iparating po natin sa probinsya, sa syudad, sa rehiyon. Kaya nga po represented ang ating departamento all over the country. Okay. And number 7, I don't know if this is the last. 6. Number 6. Oh, in advance ka talaga. accounted for ni Secretary Loren. That's the reason why I really like you, Secretary Loren. Senator Loren. You're my favorite senator, MFS. Oh, di ba? Anong MFS? Anyway, this is my my next question. Rinig ka ng iba. Senator Loren. Favorite. Totoo yan. MFS, my favorite senator. Thank Ayan, you. sabi nun. O, di ba? Na salamat. Sige. Kasi marami pa siyang Nandito ho ba yung taga-NLRC? NLRC. Is he here? Hello? Oh, nandito ba si Chairman? Wala si Chairman. I've heard Chairman's been in his position as NLRC Chairman for 23 The years. chairman is on bereavement leave. Oh, I'm Namatay sorry. po yung kapatid. I'm sorry. Ako Today po ang libing. po'y taus-puso nakikiramay sa pumanaw ng kamag-anak po ni Chairman Nograles ng NLRC. Now, a couple of weeks ago, I got really pissed off to the point na ako po'y inatake ng high blood. Why? I had several complainants who came to my program and they were complaining na after waiting for 10 years na nanalo na po sila sa NLRC, nang kamatay na po yung kanilang mga kasamahan, hindi pa rin po nila nakukuha ang kanilang pera. And it has been happening the past 2 weeks, the past 2 years, the past 5 years, the past 10 years, the past 20 years. Again and again and again. At 23 years na po sa kanyang pwesto, si NLRC Chairman Nograles. Bakit po? Bakit po hindi nagagawa ng paraan yan? Bakit po matapos mo may panalo yung kaso sa NLRC, hanggang sa mangkamatay na po sila, hindi na titikman yung kanilang pinanalunang pera. Are you referring to the case? They're referring to a case where the property or the company has closed and wala na po silang makuhang properties kasi nagsara Yes. po yung company. Well, ganun po palagi nangyayari. Dapat po, gumawa tayo ng paraan. Kayo sa NLRC, 23 years na po nakapwesto, nakaupo dyan sa pwesto ang inyong chairman. Dapat nakapag-isip na po siya ng way na para pagdating ng time, nanalo po yung employee, meron pa rin po siya nasisingil. Kasi what happens is, 9 out of 10, yung pong mga company,
pag na-file po sila ng case sa NLRC, dinidispatch po yung kanilang mga properties, yung kanilang mga lupain, yung kanilang bank accounts, and then nag-change ng name, change yung pangalan ng kanilang company, wala nang mahabol. nag-change ng ownership, wala na pong mahabol. Palagi pong nangyari yan for the past, as far as I'm concerned, for the past 25 years. Me as being a broadcaster. Bakit po walang magawang paraan ang taong nakaupo dyan for the past 23 years? Hindi niya po nagawa ng paraan? He could have come to us sa senators o congressman para humingi ng tulong para makapag-pass ng legislation para ma-address ng problem na ito. Bakit siya kawait? Tahimik lang. He's not here to assist me in answering that. Okay. But there's a bond that is deposited. Pwedeng i-forfeit yung bond. But it may be small. Well, kung meron pong ban, nasaan po yung ban? Kasi marami po na ako natatanggap na complainant na sila po ay nanalo na 7 million, 8 million, 20 million at sila po yung mga 50, Bond naman isang po daan. ay nabibigay. Wala po. Nope. According to them, nabibigay po yung bond. Pero Wala po. kulang po. Wala po. Mabagal nga execution at kulang yung bond. Kaya mag-isip tayo ng legislation to Okay. address the problem. Okay, we have to address that problem Yes. kasi nga po nakakaawa po at masakit po sa aking kalooban na yung mga manggagawa na sila po ay naapi na dahil hindi po sila binigyan ng maayos na sweldo tapos sila po ay sinipa sa kanilang trabaho for no reason, illegal dismissal, and then they went to NLRC na hoping that they can get justice. Pagdating po sa NLRC, they were forsaken. Napabayaan po sila, pabalik-balik po sila from namamasahe po sila, yung iba sa kanila pupunta ng probinsya, babalik lang tuwing hearing. Kuminsan po, abono pa sila, gumagastos sila by the thousands pagdating sa pamasahe, accommodation when they come to Manila. And yet, at the end of the day, wala po sila masisingil. At ang pinakamasakit, namamatay na po sila, wala pa rin po silang titikman na perang pinanalunan nila. Yeah, I feel for them, and I know that it's a long pending problem. As I say, it's decades long. That is why jointly the Dole and the Senate could think of possible solutions to this. Sila na po nagsabi under the term of newly installed Secretary Laguesma, they will come up with solutions for possible legislation. Nag-uusap na po kami ng aking legislative team. Dapat po yung ban na ipopost or yung escrow na ipuput up, it should be equal to the amount of the claim. Hindi po yung maglalagay ka ng ban na barya-barya lamang, parang nang insulto pa, parang na binobobo ang taong bayan. That's the rule. I believe that Well, then we have to change the rule. yun po dapat ang ginagawa. Opo, kung ganun, wala man lang sa inyo nakasilip sa Dole, sa NLRC, ang tagal-tagal nyo na dyan, tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan na dapat yung band equal doon sa claim. Hindi kayo magpo-post ng band na mas mali sa claim, for God's sake. Parang lukhan to, parang binobobo nyo po ang taong bayan. Parang binobobo nyo po ang mga manggagawang Pilipino. At hindi po ako papayag, not under my watch. Equal naman po ang claim. Kaya lang pag mahaba po ang panahon at nagpupunta na po sa korte, sa Court of Appeals, ay tumataas po yung award. So, maski magsimula sa equal sa claim, nag-iiba po yung presyo ng award, kaya po hindi na tugma. No po. No po. Marami po ako mga nakausap ng mga gagawa, wala po silang tatanggap ni Singkong Duling. Yung nga po sabi kanina, kamatay na po sila ni Singkong Duling, wala po silang titikman doon sa pinanalo nilang case sa NLRC. I would suggest that your long list of complaints of those who've already won, ibigay po nyo para ma-execute kaagad. Okay. And then siguro po, turuan natin yung mga sheriff. Siguro mag-aral sila, mag-seminar sila kung paano po mag-identify ng mga properties, paano po maghabol, mag-garnish ng mga properties. Because some of these sheriffs, sorry ha, hindi naman siguro lahat, ay tamad. Ang ginagawa po nila, sasabihin po nila doon sa claimant, sige, maghanap ka ng account nung dati mo employer, pumunta ka sa LTO, tumingin ka ng mga plate number doon ng iyong amo, bantayan mo yung kumpanya ng iyong amo, paglabas ng sakyan, kunin mo yung plate number, o tingnan mo kung may back account yung iyong amo. Bakit kinakailangan po yung claimant o yung employee ang magawa niya, yung ex-employee ang magawa niya? Di ho ba dapat trabahohin ng sheriff?
Yeah, yeah, yeah. According to the NLRC, they ask assistance from the sheriff, but they don't order, right? Well, palagi hong nangyari, yung sheriff po ang nag-uutos doon sa mga nanalo na mga manggagawa ng kaso sa NLRC. Inutusan po sila ng sheriff na hanapin yung properties o bank accounts. Pupuntahin pa po sila sa Land Registration Authority kung meron mga lupain ang kumpanya. Anong alam po ng employee? Anong alam po ng manggagawa? Kulang po siya sa kaalaman. Especially kung kulang po siya sa pinag-aralan. How would we know? How would he start? Where is he gonna start? Wala po siyang kalamalam. So, ang nangyari, he comes to me to complain because the last resort is coming to me. Hindi nila alam kung anong gagawin. Babalik sila kay sheriff. Sige, kahit saan kayo pumunta, walang mangyari dyan kasi ginawa ko ng lahat. And then I asked the sheriff, what did you do? Wala. Nga. What the sheriff did, he picked his nose and he picked his teeth. That's what he does. That's why wala pong nahanap. I'm sorry, hindi naman po lahat. Wala pong nahanap na pera o properties para pambayad po sa pinanalong kaso ng pobreng manggagawa. I'm sorry if I'm being emotional kasi nag-build up na po to sa akin na nakikita ko po kung paano po talaga na-api yung ating mga manggagawang Pilipino. And I promise myself, pagdating ko po sa Senado, I'll do something. We appreciate that. And now I'm here, I'll make sure na lahat ng hinanakit ko na pang-api sa mga manggagawa, hindi na po mangyari. I'll make sure under my watch, it's no longer gonna happen anymore. We And appreciate kayo po that. dyan sa NRC, humanda na kayo because hindi ko kayo titigilan hanggat hindi po ayusin ang inyong mga trabaho. Ibigay po nyo yung listahan ng lahat ng mga hindi natulungan, maski po sila nanalo na, para malaman po ng Dole, Secretary, at ng NLRC ang mga tinutukoy po ninyo. At You- po'y nakikiisa Thank sa you. inyong advokasya sa pagprotekta ng karapatan ng ating manggagawang Pilipino. Salamat po. Yung po bang NRC position, yan po ba ay fixed term o fixed term, 23 years? Until 65 years old. Until 65. Whoa, kaya pala. How old is the head? Parang The 40. head is turning 65. Oh, okay. So, kahit nang pagpawara-wara siya, magwawal-wal-wal siya dyan, come what may, siya po ay hayahay lang na makapagsilbi hanggang sa siya'y mag-retire. Okay. Siguro that's something na through legislation, I'm gonna try to pass na para ma-minimize po yung term ng NLRC chairman sapagkat nakita ko for the past, yung 23 years na nakaupo dyan, mukhang kulang po yung ginagawa niyang trabaho para maayos yung problema na matagal, dekada na po na naranasan po ng ating mga maliit na manggagawa. Siguro it's about time. Anyway, mag-retire na po ata next year. Praise the Lord. Okay. So, next year mag-retire na. Okay. Senator Loren, wag kang magalit. Nakangiti na si Senator Loren. Oo, nakangiti. Yan. So, Bakit po? I can never get angry. no, I'm not angry and mad at you. I'm mad at the system. I'm mad at the policy because time and time again, it keeps repeating. Okay, I've That done, is righteous anger. Thank Can I share that with you? thank you. For so many years, people comes to me, the labor sector, with the same problem again and again. And I'm able to give solutions to those problems. Pero band solutions na bibigay ko. Pero ang gusto ko po sana, permanent solution, long-term solution. And this is it. Gisingin ko po yung mga tutulog-tulugan sa ating gobyerno, lalo dyan po sa NLRC at Dole, nang sa gayon naman po, magkakaroon po ng hustisya ang ating mga malilit na magagawa. He who was less in life should have more in law. Yan po sinabi ni Ramon Magsaysay. We reiterate the statement of Dole that they are willing and happy to receive all the complaints from you so that the people watching your show can be helped ASAP. Okay? And You can inform me of any move after the passage of the budget, what action they've done. okay, very good, thank you. And also my request po sa mga taga-NLRC, pag tumawag po, hindi lang po kami, pag may tumawag po, be that imang magagawa themselves o people that represent the manggagawa, sagutin niyo naman po dyan sa NLRC.
Kadalasan po, umiiwas kayo, especially po yung mga top management, nagtatago po sila. Hindi ko alam kung bakit sila nagtatago. Pangalawa, tigilan na po natin mga fixer dyan. Pwede ba, Secretary Laguesma, palayasin na po yung mga fixer dyan, yung mga ambulance chaser kung tawagin sa NLRC. Talamak po yan. Inamin po yan sa akin ni Chairman Nograles when he was here during our budget deliberation. So, stop na po yan. Kasi one day, pupunta po ako dyan, I'm not kidding, kapag naabutan ko po may mga fixer, kakalagkarin ko po palabas ng NLRC mga yan at papahiyain ko po sila. Okay ba, Secretary Laguesma, can you tell NLRC Chairman? Okay. Makakarating po. Okay. Ngayon, ito na po. Sana yung ano? Yung closing remarks ko. Ito. Ito po. Maraming salamat po sa pagsagot sa aking mga katanungan. Naway magampanan po natin lahat ang ating mga katungkulan para sa ikaunlad ng bawat manggagawang Pilipino. Thank you to our Senate Pro Tempore Senator Loren Legarda. Thank you, Mr. President. Magandang gabi po sa inyong lahat. Oba! Maraming salamat. Marami po ako natutunan sa sektor ng labor. At I'm happy that our neophyte senator who has been helping the poor, the downtrodden, lahat po ng inaapi. At inuulit ko po, to summarize, you will give us a list of all those who have gone to your station, to your show, so that the Dole secretary himself can look into the complaints in the NLRC. Second, the special provision on tupad only, that it will be by administration of Dole. And third, the possible legislation that you will introduce regarding the confidentiality of the mediation proceedings. So see, I'm summarizing what we discussed in 30 minutes. Thank you very much, Senator Raffy Tulfo, Mr. President, for your enlightened and wizened interpellations. Thank you. And I'd like to also say thank you to our distinguished colleague, Senator Raffy Tulfo, because he's one of our colleagues that walks the talk. Hindi po siya, minsan sa politiko, maraming packaging, di ba? Packaging. He's what you see when he does his show and helps a lot of people. And I really appreciate that he really helps the poorest of the poor, yung hirap na hirap, all the way to his work here in the Senate. We appreciate that, Senator Raffy. Kaya idol ang tawag sa iyo. Thank you for that.